Tingnan mo, ayusin mo. Nice. Tangin ng ano? Buti sa ring. Dari ni Baya. Susundan. Oo nga. Bang! Beng. Titira ko ng trash siya. Bay bola kay bay bola. Okay ba? Bay bola. Oo nga, mag-awak na. Bay bola. Oy, sundan mo na dito ka. Dana lang. Ito naman ay logo. Oy, oy. Pakbay. Wow! Bay, mga bola. Kitira buboy. Sablay. Hop, agaw. Kuya Nognog. Kuya Dalmor. Ay, pinasakay ito ito. Maso. Ayan, ditira. Sablay. Agaw ni Kuya Carl. Kuya Carl. Kaya ng bola. Tinira. Hey! Wala. Kumuha na. Nakuha ni Galog. Pinasakit ka dyan mo. Pinasakay ko Dalmor. Ayan, pinasato to. Pinagawa ni Bay. Ito, hindi nakagawan. Pinasakit kay Kuya dyan mo. Pinasakit kay Kuya Toto. Pinasakay Kuya Abet. Tinira ng tres. Yan mo. Tumira. Wala pa po. Pinasakay Kuya Abet. Tumira ng tres. Wala. Sablay. Pasok ni Ganog mag 3 points. Si Jovic nandito. Palapit ng bola. Inagaw ni Lobo. Muso. Inagaw ni Bay. Hindi sakto Sablay. Kuya Abet ang bola. Kuya Abet. Kuya Abet ang bola. Pinasakay Kuya Danmor. Pinasakay Kuya Tuto. Tinira ni Kuya. Pinasakay Kuya. Tinira! Bang! Naagaw ni... Wala. Hindi ko kilala. Pincha niya ni Kuya Carl eh. Kay Kuya Tuto yung bola kay Kuya Danmor. Taas mo na Pinasa. taas mo yan. Pinasa kay Kuya Danmor. Tinira ni Kuya Joker. Wala. Inagaw ni Kuya Carl. Inagaw ni Loob mo kawakan lo. Hindi mo naman kasi naayos. Ayos na yun. Inapo, tinira ni ano, wala. Nagaw ni, pinasa kay Kuya Jovic, wala. Ay, meron, pasok. Tangin ng kuya, pa-FC ka. Na kay Jovic. Carl.
yung tito mo, Nox, oh. Oh. Nox! Ah, Ang ina mo, Nox. si Nox. Ikaw na. Oh. Ganda ng arang doon ni Kuya. Grabe naman po si Gomer. Gago hindi 6-1. Ano? 11, 11-13. 11 sila, Bye. Hindi ko alam, score, tanga. Papatugtog ako. Bye. Tapos yun, sabi ni Totong. So, Totong na yun. Tanga, kahit wag ka na magsalita. Ano na? Auchelodi. Auchelodi. Aucheo. Taas ko mo Nox, ng hawakan mo, Nox. Nagugutom na ako, Nox. Eh. Shooter si... Nox. Ay, pitik. Sa tako. Ako dyan. Shooter. Tara, pahinga ako. Tama na yan, gutom pa ako. Sige, hawak mo na. Bibigyan ng titirang kita. Huwag ka tumayo, umupo ka lang. Basta sundan mo lang.
kain ka lang dyan, pahinga ko. Naging naks tuloy yung camera mo. Ano naman, wait lang, bibigyan mo kita eh. Rati tayo pag binigyan ka nila. Alam ka lang, pati bibigyan sa akin. Kuha mo ako tubig doon, Nok. Doon kaya ko lang mo, sabi ko. Doon. Forever. Another long. Another long. We must fight together. We now be together. Dos, sabi mo na wow na ako. Kaya nga, sabi ko nga, wala na. Sa kanino mo sinabi? Ate Bea. Ang inang yan na. Headband mo. Waray Baler. Tanong mo kila Kuya Carl. Ay niya yung sinabi niya sa amin kagano na, Waray Baler. Waray. Bay Baler. waray. Benga. Ngayon may kaya ba yun? Bang. Press. Let's fight together. Another long. Another long. Painom ako lo. Painom, sabi ko. Tubig ka. Depensa naman po ang laban. Oh, Gomer versus Buboy. Oh, pinasakay kayo dyan, Mark. Pinasakay kayo, Joker. Tinira. Bang, bang. Tinatakbo. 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 Kinuha ni Gadyan Marambola. Pinasa kay Buboy. Tinira. Bang! Ha? Ikaw. Oh, pinsan niya yun eh. Gitna niyan, B. Mamaya, tiga mo, panood din natin sa vlog ni, ni Buboy Villar. Tangang pinsan niya yan. Dapat ko daw, sir, bibigyan niya kami talaga. Hello? Na kahit pa, pwede pa daw. Huwag na, sige. Akin na.
Sabihin mo, ako na, ako na, ako na. Pinasa. Oo, ako na. Oo. Kamukha na siya doon. Parang naiinis na si Kakalon. Kasi kanina pa siya inaano. Nina. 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 Bobo, ganun talaga. Pag malaki ka, ilalim ka. Kailangan malaki ka, ibabaw ka kasi no, rebound. Maliit, edi napalpal lang na malaki yun doon sa ilalim. Lo, punasan mo nga dito, Lo. Hindi ako maka-out. Sige, out na. Okay na. Venga. Oh, lol, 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 lol. Lugo ka na. Bakit? Nina. Nina, lawan. Lawan, Nina. Tara, sir. Ano nga? Sabihin mo, ba't kanila ba yung court? Laro lang kayo. Hindi man kayo ano yun yan eh. Ang ina mo, pinahawak na sa akin to, kalto ang ulo mo. Video pala ito eh. Lagyan mo. Sabihan sana kita ka. Lapit na mag-isang oras. Ay no, tignan mo, 41 no. 7, 8, 9. 41, hanggang 59 lang yung bilang mo. Kanina pa kayo nag-amin kayo? Oo. Wala pa kami nag-uwi.
Wala pang 50 oh. Yung 25 ako dito. Nakita mo nga. Sinandag ni Kuya Carlo na lumipad, no? Ako naman? Oo. Try na sakit na kamay ko. Ha? Ang kamay ko? Yun, napakalambot sa alam yun. Matigas yan.